kamusta mga boss? Nandito na naman po ang inyong lingkod, Boss Marvin, nagbabalik para sa na naman nating video tutorial. For today's video natin mga boss is tuturo ko lang sa inyo kung paano i-install sa mga smartphones nyo ang larong Indigo Lake. Ang Indigo Lake mga boss is isang horror game mga boss. Saka isa rin siyang offline game. Hindi natin kailanganin ng internet connection para lang malaro tong game na to. So dalawa yung file link na kailangan nyo i-download para malaro to. Ilalagay ko sa description ng video natin yung mga kakailanganin yung link, So pagka i-download nyo yung game na to, is ganito yung kalalabasan. Dalawa yung files niya mga boss, OBB saka yung APK nya. So mga boss, pagka-click nyo ng link ko dyan, is lalabas to. Pag lumabas na to mga boss, click nyo lang yan. Tapos pupunta tayo dito, scroll nyo lang pababa. Eto mag-countdown. Tayo natin mag 0 seconds. Ayan, pag nag 0 seconds na siya, scroll down nyo uli. Makakita nyo itong kulay green na get link. Gagawin natin is click nyo lang din uli yan. Tapos mamili kayo sa browser o sa Chrome. Sa akin sa browser na lang. Ito lalabas mga boss. Ayan. I-click nyo lang itong download anyway. Pagka-click natin yan, ilalabas ito. Yan na siya mga boss. Pwede na natin i-download. Ngayon sa akin kasi hindi ko siya i-download. Na-download ko na kasi siya. Ganon din gagawin nyo sa isang files na sa APK. So ngayon pag na-download nyo na yung OBB saka yung APK nya, pupunta na tayo ngayon sa ZArvhiver. Yung link nung na to, itong ZArvhiver, lalagay ko na lang din sa description ng video para hindi na kayo maghanap, download nyo na lang din kasi kakailanganin nyo din. So puntahan nyo yung ZArvhiver, tapos pupunta tayo sa download. Siyempre doon napunta yung dinownload natin. Download natin yung Indigo Lake. Ito na siya mga. Ito yung OBB nya, ito yung APK. So unahin natin yung APK. Click lang yung APK, tapos click nyo yung open. Click open, tapos install natin. Open lang natin. Pakinggan ng tricycle. Mag-update ang mga continue yung NDA 2K20 natin mga boss. Okay, tapos na. Pagtapos nyo na ma-install, click nyo yung done. Tapos next naman natin kasi yung OBB. Click nyo lang yung mga boss, tapos click nyo yung view. Etong form.3cubes.indigo lake, ilo-long press nyo yung mga boss. Long press, tapos click nyo yung copy. Click natin copy, tapos punta tayo sa device memory. Tapos Android. Tapos OBB. Tapos dito na natin i-paste yung kinako natin. Ito yung paste mga boss. Pwede rin ito. Paste natin. Ayan. Yun, tapos na. So mga boss, pagkatapos nyung gawin yung mga kailangan gawin para malaro yung game, pwede na natin laruin. Dito siya. Ito na siya mga boss, Indigo Lake. So laruin na natin. So dito may new game, continue.
game guide. Yan. Login tayo. Tayo pupunta dito. Balik. Nakatapos yung ano na ito, background nito. Ayan, may nakita na akong ano. Mababasig lang tayo dito. Ay, mali. Ay, mahulog ako. Mahulog na tuloy ako. Widescreen kaya ito. Natin widescreen. Widescreen. Please leave the island. It's not safe. Ito yung mapa ng ano. May sasakyan dito mga boss. Uy, magdadrive tayo. Ano ang bar dito? Yun.
Umuulan na, tapos ganito pa yung ano, daanan. Hindi mo ako mapapabiyahe ng ganyan. Saan punta? Kasantura. Uy, ano yun? Ano naman ba? Ayun. Iwanan po. Ito kuryente. Storm shines in the sky. Dito tayo. So mga boss, ayun lang no. Kayo nang bahala mag-explore dito no. Alam ko may lulutasin kayong ano dito eh. Isang krimen no, parang ano, nagmumulto yung mga patay. Medyo mahaba-habang storya to. Mahaba na yung ano natin. So, ganito na lang mga boss. Kayo nang bahala mag-explore. Hanggang sa muli nating pagkikita. Susunod nating video tutorial no? Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Alright. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.